Wow! Wow guys, na-amaze naman ako sa aking puto. Sarap ng puto guys. Oh my gosh. Guys, ang lambot. For the first time, gumawa ako ng puto na gawa sa rice flour. At talagang na-amaze ako kasi for the first time talagang puto siya na sobrang ang laki ng ano niya, yung parang may ano siya, ano ba sa Tagalog yung laki. See guys? At
sobrang lambot ng aking puto at ang sarap ng texture. Hindi ko akalaing ang banana leaf or banana peel ay pwedeng gawing puto, guys. So, please, guys, give it a try. I'm telling you, it's so good. Talagang sobrang sarap, guys. Come in here, Caleb, and try it. You can tell, Caleb. So, guys, believe it or not, you cannot throw a banana peel, guys, because it is so healthy. You just have to wash it, guys, kasi hindi nyo alam kung may ini-spray dito. So, kailangan nyo lang hugasan ng maigi. Lagyan na ng hugasan nyo sa mainit na tubig. Kung wala naman yung mainit na tubig, hugasan nyo ng yung sabon, tapos hugasan nyo lang ng hugasan ng maigi para mawala talaga yung ano niya. Kung ano man yung, hey, it's hot in there.